Okay guys, ito na. Nagre-ready na para sa libot. At ayan, nakikita natin yan. Dito lang sa Orno. Orno Street, Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Ito pala si Dumi. Hinahanap ng yung dyan sa US kay si Sir Leo Digario Versusa. Saka si Sir Victor. Ayan. Saka si Uncle Gis Versusa. Ayan oh. Dumi pala yung pangalan nito. Hindi ko alam kung walang... shout out, shout out. Shout out. Dumi. Ayan si Dumi, ito Dumi. So ayan na guys. Yun, magandang dilag. Ayan, pulong. Pulong National High School. Akin eh. Kulang tulang may San Carlos eh. Umalay. Ito si Iya. Akala ko si Iya yung nasa gitna. Ate Iya. Ayan. Yan. Nagsisigandahang dilag. Pulong. Pulong High School. So yan. Classic man. Galing. Si Leo Digario. Diyan yan ang umpisa. Big time naman. Ayan na guys, nakikita natin mag-uumpisa na yung parada, yung libot. Shout out sa mga buwangas sa ulo. Shout out mga boss. Yes! So ayan si Ate Iya. Ate Iya, anong ginagawa mo? Namimigay ka ng tubig? Si Ate Iya, ang bait. Yan. Namimigay ng Ayan si Uncle Gis pala. Merry Christmas Uncle Gis. Okay guys, ayan, mag-uumpisa na. So, masaya na. Naririnig na natin yung kalabog. Kalabog at kalansing ng kanilang mga drum. Ayan. Shout out mga guys. Ayan. So ayan. Uy, Luis, yung pagkakang ko. Okay. Umaarangkada na. Ayan. At nasisilayan na natin yung mga kagandahan ng mga dilag na ito.
Orno Street. So ayan na guys, no, nakikita natin medyo mahaba yung parada na ito. Hi po. Ayan. At marami na tayong nakikitang sumusunod doon sa banda na yun. Ayan. Kumakaway-kaway pa. So, active yung mga kababayan natin dito mga guys, no, sa Bugalyon. Actually mga guys, iba't ibang barangay pala ito, no. Buong barangay pala ito dito sa Bugalyon. Oh, shout out. Yan. Oh. Barangay Salumagi. Bakit nakabaliktad? Ayan, Salumagi Norte. Nakabaliktad yung mga nyo, dapat nakaharap. To, baliktad oh. Sitio Kukao. To, Salingkawa. Ayan. Ayan, ito nakabaliktad yung sayo. Subdivision. Lagit Padilla. Nakabaliktad yung isa. Baliktad. Ayan, poblasyon, Barangay San Francisco. Ayan. Baliktad. Ayan, poblasyon, Orno, Kayanga. Yan, Barangay Kayanga. Bukluran 1. Ayan. Bukluran 2. Ayan. So, ayan, nagkakabulbul na. Bukluran 3. Ayan. Ay, ayan si inspired na tumakbo ng Barangay Kagawad, Richie. Abriki, ayan, sexy Ay, itong pinakamagandang dito sa Orno. Uncle. Ayan. At ito. Ayan. Ayun yung in-interview natin kahapon. So, ito na yung San Carlos College. Ngiti-ngiti naman. Ayan. Ito yung pinakamasipag nating sa barangay. Ito maganda. Pumili tayo, maganda rin. Lahat maganda.
Ayan si Father Ed. Father. Ay, dulo na yun? Yun ang pinakadulo? Kala ko mahaba pa. So, ayan na guys, no, yun ang pinakadulo. At ito, ang pinakahuli ay ambulance dito sa Bugalyon. At ito pala yung ano, pinopromote natin na ano, maging kagawad dito sa barangay natin. Ayan. Si Chikoy. Ayan, huwag natin kalimutan mga guys. Sir. Ayan. Ayan na guys, yun lang ang ano, ganun lang kahaba yung parada na yon, yung libot na yon. Ang libir man na. Ayan. At yan pala yung mga nag-subscribe kanina, oh. Maraming salamat, no, sa pag-subscribe. Ha? Taga Lagit Sentro. Ayan. Ayan pala si Dumi. Kahit saan sulok, nandyan yan. Makikita mo yan. Active yan mga guys. Ayan, sinara na yung ano. Okay guys, nandito pala tayo sa may sitio Kukaok. Ayan, poblasyon pa rin to mga guys, no. At dito iikot yung ano, parada. Itong libot ng Christ the King. Yan. Viva Cristory. Yan. At ito yung kapilya ng sitio Kukaok. Yan. At may mga mineral na rin sila dyan na pwedeng ano, pwedeng inumin kapag nauhaw sa libot, yung mga nakilibot. Yan. At libre yan mga guys. Yan. At ayan, may nangunguna na talagang masipag tong mga to at lagi nating nakikita kapag may okasyon dito sa poblasyon. What's up, Bugalyon? Ayan. Okay guys, at ayan, nakikita natin may mga hinihingal na rin. Ayan, nung umpisa, full energy sila. Ngayon, may mga hinihingal na rin. So, ayan na guys, no? Dito, huminto sila. Ito, hinihingal na rin. Ayan. Siguro nakailang buti ng mineral na ito. Ayan. Nakailang buti na? 4. Ang galing. Ayan, naka-4 na buti na mga guys, no? Oh, shout out. Shout out sa'yo. Okay guys, talagang naririnig na naman natin. Ayun pala yung Zumba, yung nagsusumba. Ayan, talagang makikita natin na todo bigay ang kimbot nila, ano? So, ganyan dito yung mga pulong.
Ito parang ano lang, timpi-timpi lang yung kimbot, no? Yun talagang bigay na bigay. Ayun yung isa din, ano, timpi-timpi lang din. Ayan, guys, no? At ayan, bigay mo daw. Todo bigay mo daw. Ayan. So ayan, umaabanti na sila mga guys. Ayan oh, ito yung makimbot talaga. Ito, may smile, no? So ayan na guys, tunghayan natin yung mga beauty dito na taga Bugalyon. Ayan, yung mga kagandahan ng mga dilag natin dito. Ayan. Ay, ito. Viewers natin yan. Ayan, Barangay Kabayawasan, Kabayawasan, Umanday, Barangay Umanday, Lagit Padilla, Sitio Kupang, Sitio Tokok, ayan. At ayan, meron palang Sitio Lisim. Ayan, Sitio Lisim. Tapos meron pa dito sa likod. Ayan. Ayan, Portik, Barangay Portik. Ayan, itong tumatakbong ano. Huwag natin kalimutan. Ayan, Nong. Barangay Portik, Barangay Hacienda. Ayan. Salumagi Sur. Sitio Salingkawot, Barangay Kayanga. Salumagi Norte, Poblasyon, Salingkawot, Sitio Salingkawot, ayan. Barangay Poblasyon, Sitio Kukaok, Poblasyon Subdivision, Barangay San Francisco, ayan guys, Poblasyon Orno. Ito, Bukloran to.
Shout out. Maricel. Ayun, shout out daw. Ayan. Ang galing ah. Parang ano, kandidata. Uy! Shout out sa'yo. So, ayun na guys, at makikita naman natin, no? At ito talaga, laging nakikita natin yan, si Kuya Juning. Ito, maganda rin pala ito. Ito, nagsisigandahang dilag. Taga San Carlos. Hi, San Carlos, hi! Mabuhay, San Carlos! San Carlos City! Ayan! Mabuhay, San Carlos! Ayan! Ayan si Father Ed. So hanggang doon lang mga guys, no, yung ano, yung libot na yon. Yun, ito na yung pinakadulo. Oh, shout out. So ayan na guys, no, salamat pala dito sa sitio Kukaok sa Patubig. Ayan, at nakahingi na rin tayo dahil pagod na tayong mag-vlog. Ay, ito pala yung Tagalagit. Ay! Ayan na guys, tayo uwi na rin. Ayan, magpapaalam na rin tayo sa mga viewers natin. At maraming salamat sa patuloy na panonood na naman mga guys at patuloy na suporta. Ayan. At ayan, maraming salamat din sa mga sponsor dito sa maliit nating channel. At ayan. Shoutout din pala dyan sa US kay Uncle Gis Birsosa, Digario Birsosa, at si Alvic Bis. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. At patuloy lang sa panonood. Ayan. Maraming salamat.